Enter. Mo strong. Kasi combination of capital letter, small letter, special character, mas maganda kung yung numerical pa. Wala naman tayong number na ginamit eh. Let's say password 123. Pero mas lalakas yan. Pero yan lang, okay na yan eh. Capital P. At SSWORD. Enter. Ganun din yung camera activation. Hindi. Ano naman natin ginamit ang PIN room eh. Security code yun para sa tag-access remotely. Sa network. Yun ang security namin sa network. Capital P. Simple eh. Pwede mo naman tanggalin yung security question eh. Ano ba, pag nilang hindi mo ito yung na-check, ayan yung security question. Let's say, father's name mo. Let's say, let's say. Yung senior class teacher. Pwede ko mamili sa baba. Okay. Configuration succeeded na. Device activated na. Pwede mo na isang ino. Tapos gagawa ka lang ng pattern mo. Password. Ulitin mo lang para confirmation, kailangan magkaparehas. Kasi pag iba yung na-click mo sa pangalawa, nasabihin sa'yo, mismatch. Ito lang yung mga camera mo. Dahil ito, pwede mo siyang convert ng IP system lahat. Pwede mo siyang, hayaan mo lang na naka-analog siya. Paano yung convert ng IP? Ito. Talagay ng IP. I-check mo ito. Hindi mo naman nangamit yung ano, kinonvert ko na yan, hindi na lalabas ang image pag nirekta mo na yung coaxial cable dito. Kasi hindi na niya i-detect yung analog. Dahil tingnan mo ito, A1, naka-IP na siya. Kanina naka-high definition siya, naka-CPS. Analog type ito. Pero kung halimbawa, hati ang gagawin ko, dalawa lang na channel, wala channel ito ko, analog, pagdating sa channel 3 at channel 4, gagawin ko siyang IP system. Yung channel 1, channel 2, magkukumpatible itong analog ko, coaxial cable. Pagdating dito sa channel 3, huwag ka naman sasaksak kasi wala rin dito ng image. Naka-convert na siya ng IP system. Ang i-detect na channel 3 is IP address na. IP address na hahanapin niya. Balloon. Hindi na yung signal ng coaxial. Hindi, balloon is ano pa rin yan eh. Analog pa rin si balloon. Mm-hmm. Yung ganitong camera lang gagamitin ninyo, nakakulit na sa switch. Sa switch na ito kukunik. Hindi na direct rito. Kasi ang connection nito rito, lang. Papunta yun sa switch. Ito, nakakunik din sa switch. Kaya nagkaroon sila ng communication dahil i-benign sila ng switch. Let's say, ito si switch. Ito si IP camera. Si DVR po nandoon, may isang kable lang papunta sa switch. Si camera, papunta din kay switch. Kaya lang, make sure na yung switch ninyo is POE para magkapagaw si IP camera. Otherwise, kung normal switch lang ang gamitin nyo, gagamitin ng external power of controls DC. Parang analog type siya, pero IP. Pero kung switch ninyo is power over internet, yung switch ninyo na ganito, nakikita kayong POE, hindi nyo na kailangan gamitin ng power nito. Kasi kasama na siya sa ano. So, kasi ito, mag-release na ng communication, mag-release pa ng power. Kaya power over internet yung camera ninyo. Bali yung isang cable na sobra sir, yan yung kapag wala kayong ordinary switch lang. Oo, kaya gusto mo i-configure sa laptop mo, direct ka mo siyang i-access.
yung camera, tutunik mo sa likod ng laptop mo, silang dalawa lang mag-uusap. Ma-access mo siya dahil meron kang power na ginamit na external. Kung wala kang power na gagamitin, patay ang system mo, hindi nag-energize, hindi na nag-on mo system niya, hindi mo siya mag-communicate. So, kung may power na external, yung cable na ganito, naging monitor, likod ng laptop mo, make sure na yung IP addresses magkakaparehas. Meron naman application sa laptop na i-install ko yung SADP. I-iska naman niya sa network niya, dahil sila ang dalawa lang nag-uusap. Yung software na yun, kahit magkaiba sila ng IP address sa umpisa, madidetect at madidetect yung software. Dahil na-identify niya yung mga devices niya. Dilitaw ngayon doon kung ano yung kasalukuyang gamit ng IP address niya. So, pwede mo na siyang baguhin ng IP address sa requirement niya. Sir, may tanong po ako, sir ba? Sige, sir. Paano po yung... Hindi ba siya masyadong mataas sa power cord sa Samsung niya? Yung CCTV? Hindi, mahihila ang power cord sa Samsung niya. Yung power camera lang. Ano ito? Yung... Output kaya saan? Nababa pa lang yung power consumption yung CPU dahil mahina na nakakalit. 4 watts nga lang siya, oh. 4 watts. Hindi, ang main ko ba? Kung sa lahat na, pati yung BBR na ano. Diba, matata na yan, kahit BBR, maliit lang din ang pangalit. Sa buong system na. Oo, yung buong system na yan, mahina lang ang parang consumption yan. Parang kasi iiwanan mo ng 24 hours sa... Pwede mo rin mag-compute eh. 24-7 yun. Pwede mo mag-compute yung ilan. Mababa lang ang power consumption. Pero mababa lang yun. Pwede tagyan ng isang solar yan. Pwede. Kaya lang, may backup battery pa dapat. Kasi pag nawala si Aro, patay ang system mo. Unless may backup battery ka, nawala ng harvest, may backup battery kasi battery naka green time sir. O naka green time, bahala na si Miranco. Miranco tsaka sir. Bahala, alam ba, wala ng araw. Okay, bumabagyo, maghapon, walang kaaraw-araw. Dahil umuulan. Saka wala, makalimlim talaga. Bahala na muna si grid sa kanya. Pero kinabukasan, pag sikat ng araw, naka-harvest, bibitaw na si grid. Si solar na muna kasi priority lagi si solar. Si solar po lang lagi natin i-consume. Pag naka-grid tie ka, ito yung solar po na. Pag mawala si solar, saka papasok si grid. At least na lesson po yung totally dependent sa grid. So, ganun yan, pagka gusto natin i-convert ng IP. Eh kung isa lang, ang IP, isa lang din. Hindi na, kasi tingnan mo ha. Pag ginawa kang apat yan, meron ka pa rin maximum IP camera number. May so, plus 1 ka nga eh. May plus 1 ka lang. Tingnan mo, nakagamit ko lahat channel 1, 2, 3, 4. Okay, analog lahat yan. Meron dito nakalagay na maximum camera number 1. Pag nagtagdag ako ng kinonvert itong channel 4, gagawin mo yung IP. Dalawa na ng IP camera pwede mong gamitin. Pag dinisipo ko pa rin ng paggamit ng analog sa channel 3, kung convert ko pa rin sa IP, magiging 3 na. Kilitaw, di ba yung camera mo magkano sa akin ngayon? Unlike kung bibili kayo ng normal na NVR, as in apat na channel lang talaga, apat na camera input lang. Yan sabi ko, mas may advantage pa kayo. Magastos pala pagbantayan ng basis. Kasi ang IP, hindi magkukumunikate ang camera niya. Magastos. Hindi nakakunik sa switch. Magastos kung pala. Pwedeng nakadirekta rito, kung pwedeng sa switch, tapos ito ang nga nakakunik sa switch. Kaya di ba na-explain ko dati ng new switch, pinaliit, pinasok dito. POE, kaya siya kaya niya supply ng camera, kaya niya i-communicate. Pero iba yung IP address nito, iba yung IP address ng LAN. Hindi nyo po pwedeng magkapares at magkapares ang IP address nila, magkakonfig kayo. At hindi nyo maisisave. Yung LAN, para maikunik ninyo, ma-access din yung internet, magamit yung cellphone nyo. Kung naka-access sa internet. Or kahit LAN, kung naka-wifi kayo.
apply English, hindi talang siya yung system language. Apply. Ito, start wizard when device start. Every time na magre-reboot ka ng system mo, magre-restart ako, pag hindi ninyo tinanggal yung pagka-check na to, parang ang lagi nag-doon yung configuration. Parang notification na... Tatanungin ka na naman ng language, isa-isa mo na naman. Eh, samantalang naka-configured na yan. Kaya pinakamaganda, i-uncheck nyo na to. Next, ito pinaka-importante, date and time. Sa atin yata, plus 8 yata yung Hong Kong. Okay, walang Manila eh. Kung saan lang may pinakamalapit sa atin. Ang Singapore ba kaparehas natin ang time? Hindi yata. Hong Kong yata ang ano sir eh. Walang paghahas ang time di yun. Oo, oh, walang Hong Kong. Singapore yun. Kung wala rin makikang Manila, Hong Kong, o kung ano man yung katabi nating country na parehas, kailan? Japan. Singapore. Singapore, kasi alam ko sa atin, plus 8. Plus 8. Pero dito sa Saudi, plus 3. Pagdan nyo rito, wala kang makita rito, Riyadh. Pero yung Baghdad, Kuwait, halos parehas lang ng oras natin yan. Kaya nito yan, kung sinselect nyo dahil nandito ko ngayon sa Saudi Arabia, plus 3. Tapos ito yung date and time format. Gusto mo ba mauna yung year, month, date, o day, month, year. Masanay tayo sa day, month, year, di ba? Parang sa atin, natin yung may standard, nauna yung araw, buwan, saka yung taon. Pipigayin mo lang ito. Para malay ko correct yung tamang date sa kasalukuyan. Tulad yan, 26 na to, December 2020, okay na yan. Oras na lang kung mapagawin dito. Tulad yan, ang oras tayo ngayon. 3:30. Kaya dito, military time, 15:27. Ito, seconds na lang ito. Minute, second. Next, ito yung DHCP. Kaya bumalik na naman sa 1.9.1.6.4. Kasi by default, si Hikvision, yan yung gamit na IP address ng system nila. Kahit camera pa siya, DVR. Pag DHCP, ang kinonect nyo na sa router ninyo, sa switch, siya ngayon magbibigay ng bagong IP address dyan. Ngayon, kung meron naman binigay na dedicated IP address na binigay sa inyo, i-uncheck nyo lang yan. Saka nyo rito i-edit pag-uwi niya kung ano yung bagong IP address na binigay sa inyo ng client ninyo. At yung subnet mask, gateway, yung DNS server nila. Para magiging static, no? Para magiging static. Ayan, ngayon mo, nawala siya. Pag kinonect natin yan sa switch, sa router, ng WAN. Yun ang bahala magkasay sa kanya ng IP address. Sir, halimbawa, sir, hindi mo na-uncheck yung mga gano'n. Okay lang. Gagana naman siya kasi ikukunik mo siya sa switch. Asay niya ka lang. At tapos, nandun na yung DHCP. Nandun na yung DHCP. Tapos hindi mo na-uncheck. Halimbawa, ito, hindi mo ito na-uncheck. At tapos nagbigay ng DHCP IP address. Magpapalitan yan. Kasi naka-DHCP siya. Pag hindi mo nalas yung check, naka-setting siya as dynamic cross configuration protocol. Kung isa, no, naka-automatic IP addressing siya pag naka-check yung IP, yung DHCP. Kasi sa ako, sa machine namin, pag DHCP, pag off sa machine, nagwano naman ang kwan, ibang IP address. Yun nga yung next pag na-off ang kwan yun. Explain ko dati, kung ito si server, ikaw, naka-automatic IP addressing ka. Si Sir, naka-static.
Kung ang IP address mo is 192.168.1.64.65.66.67.68.69, pag pinatay mo yun sa'yo, bigla may bagong nag-on, bumunik din sa network ko, DHCP siya. Gamitin mo itong 192.168.1.64. Tapos nag-on ka rin. Wala na. 70 na pwedeng ma-assign sa'yo. Iba na. Pero nasa network ka pa rin, makaka-access ka pa rin ng internet. Oo. Oh. Dahil naka-automatic IP tracing ka, siya ang bahala na magbigay sa'yo ng IP address mo. Naka-list ka rin ma-IP. Yung static naman, naka-save din sa machine niya. Tulad dito, pag ginawa natin itong static, wala na, hindi na makapalitan. Hindi na makapalitan yung IP address niya. Kaya lang, ang conflict niya, pag may gumamit ng IP address niya, lilitaw may IP conflict. Parehas kayo hindi makapasok ng network. Dahil sabay din yung ginagamit yung isang IP address. Kung mag-isa isang company, bawat empleyado, iba-iba ng employee number. Pag in-assign sa'yo, ibig sabihin yung static. Ang gateway naman, yun yung IP address ng router o nung pinakapag-access din yung sa internet. 192.168.1.1. Pero dati, ang mga standard na ginagamit ng mga programmer ng IT, 2x4. Kasi yan yung pinakaunang diba, yun yung pinakaunang IP address ng isang LAN. Ang isang LAN, kaya niya nang hanggang 254 devices. Kaya dati ginagamit nila 2x4. Nowadays, puro 1 lang ginagamit nila sa gateway. Kaya pansinin niyo sa mga may mga router kayo sa bahay, access din niyo sa laptop niyo, type niyo yung command prompts, IP config, kiritaw niyo, makikita niyo na ang gateway niyo is laging 1 yung pinakatulog. Pwede magkaiba-iba yun, depende sa network provider niyo. So, pwede yung mobile is 192.168.0.1. Si Shane, 192.168.1.1. Iba iba. Ito, para ma-access ninyo yung internet. Ewan ko lang sa Dahwa, ano yung command nila, ano yung features nila para sa pag-access sa network. Meron din sila ron. Tapos may sariling application din si Dahwa. Hindi na sa Higconnect or IBM's 4500. May ibang pangalan. Kaya doon sa manuals, makikita ninyo ano yung dapat ninyong i-download application. Kasi hindi naman gagawa si Vision para makinapin sa kanya ibang kalaban ng kumpanya. Ganun din yung ibang kumpanya. Yung software nang dinevelop nila, papakinabangan na lahat ng kompetensya nila, hindi bibili yung product nila, magagamit lang yung software nila, lugi sila. Pasuhan na yun, pag may kumakas. Oo. Pero misa naman, may ang mga camera, may isang protocol na lahat-lahat sila nagkakaintindihan. Sige, pwede nyo natin gamitin yan. Kaya si Dahwa at saka si Vision, ang iba pang brand, as long na meron yung NOF gagana yun. Yung I, halos yung about lupa niya ng camera, nagkasundo sila na para magamit niya sa system ko. Make sure na meron kong ganitong protocol sa camera mo. I-enable mo yan, tapos yung recorder ko, enable mo rin na yung ganitong protocol at yung pinya para mo ito. So, pag in-enable mo ito, kailangan meron ka internet connection. The HigConnect service will require internet access para
yung serial number niya ma-detect ni cloud ni server ng Big Vision sa internet. Product nila yan. Ngayon, sa pinaka-server nila, naka-registered lahat ng serial number ng mga produkto nila. Ngayon, madi-detect nila mag-go online. Kaya kailangan, yung unit mo nakakunik sa internet. Parang na natitect niya si serial number na ito, may re-request tayo na dapat ma-activate siya sa internet. Kaya kailangan natin ang internet connection. Ganun din yan sa Dahua. Kaya lang minsan may konting ibang way. Pero ang concept niya parehas lang. Kaya minsan, nire-rely kayo sa manuals. Pag inactivate mo yan, nahanapan ko ngayon ng verification code dito. Ito yung ginawa kayo namin natin dati, Bitcoin. Offline siya kasi wala tayong internet connection. At saka pagka-click ninyo ng gano'n na okay, pero bakit offline pa rin? May internet connection naman ako. Naka-DHCP naman ako, dahil dapat pinigyan ng tamang IP address yung resolver ko ng server, ng router. Hayaan nyo lang muna offline kasi minsan kinakailangan pa niya ng konting time para mag-initiate o mag-i-accept yung changes. O kaya minsan, i-restart nyo lang. Pagka-restart nyo, makita nyo. Pagbalik ninyo dyan, do-double-check mo online na. Ma-access nyo na sa cellphone, sa laptop, o sa internet. Tapos next, ito wala na kayong babaguhin dito. Naka-default yan. Pero itong 80 na to, may default laging 80 yan sa kanila. Kung sa gagamit kayo ng laptop, desktop, sa web browser, kung ang IP address ito is 192.168.1.64 80. Nagamit kayo ng colon ba yan? Colon, di ba? Yung dalawang tundok. Colon, saka 80. Pero pag ito, pinalitan ko ito, ginawa ko itong 79 or any number na pinalit ko. Ang type ninyo sa web browser, let's say sa Google Chrome o sa Internet Explorer, pinahit ko lang yung IP address, hindi mo mapapasa yan. Hindi ililit ang image, wala kayong communication. Dapat, titingnan nyo na yung HTTP port. Yung mga port pin yan sa bawat mga switch, network. Sa simula, lalagay ninyo rin yung 79. Kasi by default, 80 ang port ng Windows. Kaya lang, hindi na natin nilalagay kasi by default, naka-save na lang 80 yun. Nagmamatch. Pero kung pinalitan natin yan, wala kayong nilalagay na ganyan, hindi nyo ma-access. Kaya pag ginamit nyo ito, make sure pag i-access ninyo sa web browser, lalagyan ninyo ng colon na 80. Kung anong number nilagay nyo, let's say 70 ginamit mo. Ito, pinalitan mo ito ulit ako ng 70. Mapapasa na siya. 70. Ngayon, naka-connect yan sa switch. Kung laptop ko naka-connect sa switch, ina-access ko gamit ang Internet Explorer, gamit ang Mozilla, gamit ang Chrome. Kaya ba tayo lumabas? Reviewin niyo ito, tingnan niyo bakit ganun. Tingnan niyo muna yung HTTP port. Pag nakatingin niyo ito 70, kaya pala hindi niyo makita, lagyan niyo ng dalawang colon na 70. Pag enter nyo, nilitaw na yung username password. Pero by default, naka 80 yan. Ang mga Windows, by default, dinidetect din niya 80 yan. Kaya wala tayong nilalagay. So lahat ng Hikvision, sir? Hindi lang Hikvision, kahit ang mga Dahua, kahit ang mga CCTV system. Okay. Kaya dito, wala na kayong bataguhin. Kasi dati noon, may ibang way para ma-access sa internet yung mga yan. Itong mga DDNS na yan,
may bayad yan mag-apply sa kanila pag magsasubscribe ka sa kanila para mabigyan ng access sa internet at access mo sa labas. At dahil si Big Vision, mabait, binigyan niya ng libre. Kaya lang dapat na-register ninyo. Confirm nyo sa amin na i-activate nyo sa internet. Kaya lang, hindi nyo ma-activate sa labas yan kung hindi nyo ipapasok ang verification code. Kahit alam niya yung IP address mo, kung hindi naman niya alam yung verification code. Hindi na kasi nung una natin kinunik yung mga cellphone ninyo, may mga question mark. Pag-click ninyo, nahanapan kayo verification code. Yun, kung ano yung sinulat ninyo. Ito, dahil bagong nagayang hard disk nyo, bagong-bago, dito wala kayong makikita free space zero. Kasi yung format, yung system ni hard drive, ni hard disk, hindi pa nagpo-compatible sa kanya. Maaaring naka-Linux siya, o maaaring naka-Windows. So, ito, may sarili siyang system. So, dapat, i-select ninyo, click mo i-initialize, at saka mo i-okay. Pagka-click mo nun, makikita mo rito sa status niya ilang percent na yung pa-process. At nasa mga 100%, makikita mo lang dito yung kaninang 0. Kung ito, 931, 52 GB, magiging 931, 52 GB rin. Yun na yung free space niya. Actually, 1 terabyte siya. Yung almost 70 GB, gamit kong system. Gamit sa loob mismo ng hard disk yun. Kaya kahit bumili kayo ng mga flash drive, may 32 GB, hindi nyo makikita ng exactly 32 GB pa rin kahit bagong delay yung salpak nyo, hindi nyo makikita exactly. May nakahitin files sa program yun. Na kahit i-format ninyo, protected siya. Ganun din yung mga yan. Pag kinilig nyo rito, yung zero, magmamat sila kung yung naging capacity niya. Kung gusto, yun yung maximum capacity ng hard disk niya. Dapat magmats dito sa free space kasi hindi mo pa nagagamit eh. Eh ito, nagamit na yung mga 70. Muna nung ginagamit pa noon, ilang taon na. Dahil every Friday, pakunti-kunti lang ino-on. Pero kung continuous yan, baka sa isang buwan o higit, na-overwrite na yan. Yung dito sa labas, kung hindi siya naka-on yan, napak na camera, overwrite niya dahil more than a year na yan. Sa pagdating sa overwrite naman, di ba yung first in, first out? Hanggang 30 days siya. Automatic tapon yung... Ang automatic na mawawala, si 1, pag pumasok si day 31. Pero si 2, 3 hanggang sa 30, nandiyan siya. So more than enough na, ano ba, may nalapit sa iyo, tayo nga lang CCTV footage. May mag-aamit na kita patambahin nyo, baka nahagip ng camera ninyo. Anong date nangyayari? Sabihin, dalawang linggo na yun. Sige, kaya pa yun. So, 14 days pa lang pala, hanggang 30 days ang kaya ng span ng recorder ko. The more na tumataas yung size ng hand disk ninyo, the more na dadagdagan yung kaya ng record sa loob bago ma-overwrite. Pwede maging 60 kung ginawa ninyo ng record. Ngayon, depende na lang yun sa mga setting-setting ninyo. Pag lalagyan ninyo sa maximum resolution, lumalaki yung files. Basta babawasan yung araw. Gagamit kayo mas mataas na megapixel na camera. Gamit kayo ng 6 megapixel. Ibig sabihin, yung bawat megapixel na kukuha niya napakalinaw, mas malaki naman ang space na nakukuha niya. Pwede ka nga maglagay ng partition sa hard disk. Na kung yun lang ang gamitin mo, itira mo yung kalahati o kaya ano? Hindi pwede. Sa Windows pwede yun, pero dito, hindi. Kasi ibang environment ito. Sa Windows, kung pwede yun, ipartition mo siya ng apat. Iba-iba, drive C, drive pero hindi rin pala applicable dyan. Applicable hindi, kaya nga kung format mo yung hard disk mo sa environment niya. Kaya nga sabi ang bawa. Ang dami ko 2 tira, para lang talaga siya dyan. Hindi na po pwedeng mag-partition na hindi na. May pagagamitan ng iba. Hindi na. Kasi siya babasahin niya. Buko niyang babasahin. Buko talaga. Oo. Kasi ang environment yung sinasabi mo pang Windows.
NTFS o ano, kaya niya masayang yung mga ganun. Kaya nga pinaka-advise lagi, pagbago yung mga system ninyo, bagong bili yung hard disk ninyo, reformat. Bigay lang sa'yo, gamit pala yung sa desktop niya, nasira yung desktop kasi tapon, akin na lang yung hard disk niya. Naka-format yun ng Windows, either Windows 7, Windows 10, Windows 8. Pag salpak mo, automatic. Ang nakikita mo dyan yung kabuuan ng capacity niya, yung total capacity niya. Ngayon, kung may gamit na siya, let's say, kalahati na lang, nasa 400 plus na lang yung free space. Sayang naman yun kung hindi mo i-format. Pinakamaganda, select mo pa rin dito, format pa rin. Initialize or format. Sa ibang system, hindi mo nakikita yung initialize, format o nakikita. Pero dahil pares lang naman sila ng concept, pares lang ng function, para i-format niya, linisin niya at yung naging system niya, kung ano yung environment ng pre-order. Magkukompatible sila. So ito, hindi ko na ito tuloy i-format para may data sa loob. Next. Ito, kung may IP camera tayo, mali-detect mo yan dito ngayon. Since nawala, di wala. Oh, dahil wala tayo nakakulik na IP camera, wala ka IP address ang nati-detect sa network, wala. Pero pag meron, pwede nyo nang i-add din. Pero pwede nyo nang i-add yun later, pwede naman. Pwede nang skip yan. Ano yung H.265? Itong H.265, maganda rin yan i-enable. Kasi yung H.265, parang video compression yan. Parang inong araw. BCD, dumating si DVD, dumating si MP4. Ang ano niyan, kinukompress nila yung file sa mas maliit. Kung halimbawa, yung isang pelikula, kumakarga yan sa CD. Disk A, disk B. Hindi niya magugong panoorin yung isang pelikula kundi mo gagamitin yung disk A, kalugtong disk B. Lumabas si DVD, 7 point something GB yun, isang movie lang ang laman. Yun din, kung ano yung laman ng disk A, disk B, DVD, pero mas malinaw siya. Dahil bagong compression na program yun. Yung clarity niya, ibang iba, malinaw. Kaya lang, mataas din yung files niya. Kaya nag-develop na naman sila ng bagong compression na program. MP4, di ba yung mga movie ngayon? Ilagay mo siya sa isang DVD. Nakakabil kami isang DVD lang, ang laman ng pinipula, mga 8, 10. Ganun yun. Depende sa capacity. Oh, depende sa capacity. Pero ganun din yan. Ito, pag in-enable yung H.265, dati si H.264. Kung dati, halimbawa lang, yung isang oras ni DVR, nakaka-consume siya ng 20 to 100 GB yung apat na camera sa isang oras. Ang gamit niya compression is 264. Pag itong 265 ang ginamit mo, yung isang oras niya, so pwede niyang magamit ng 50 GB lang. Mas lumiit yung files. Pero yung clarity, parehas din. Kung magsa yung pelikula, parehas din. Buo din pelikula, mula sa umpisa, nandiyan, nandiyan din. Pero pinaliit nila, kinompress nila yung files, gamit yung compression na yan. Kaya yung camera mo dapat compatible na 265, at yung recorder mo, 265, para magamit mo yun. Next. Ito yung continuous. Kung gusto mo siyang i-record ng all day, continuous recording of all channel, continuous, let's say meron pang 4 camera, pag sinelect mo yung yes, lahat ng channel na yan, 24 hours na recording, tuloy-tuloy. Diba, ayaw mong gamitin yan? Hindi. Alam ko yung technique niya, naalala ko sinabi sa akin sa Nolly. Pag gusto mo tumagal yung overwriting ng recorder mo, huwag mong piliin yung continuous. Ang piliin mo, motion detection. 24 hours di-detect yan ang motion detection. Every movement, moving object, dun pala mag-trigger mag-record. Pag nag-record, dun pala nababawasan yung space ng storage mo. Unlike yung continuous, tulad dito sa Pitcom,
continuous, eh, halos buong linggo, walang tao ito. Friday, Saturday lang meron. Then yung 5 days, sayang mo. Napupuno yung hard disk na wala namang matidetect. Unlike yung nasa labas, tuloy-tuloy yun, may tao kayo wala dahil nakakomplete disk. Pero pag tinonvert natin yan ng motion detection, sa labas, oh, may mga time na may dumadaan dyan, nagre-record yun. Pero yung mga nasa loob dito, wala namang magalaw na tao, walang alagang hayop, walang hangin na magpapagalaw sa kurtina. Naka-live lang siya. Walang recording na nangyari, hindi nakukonsume yung space na habis mo. Pagdating ng Friday morning, may pumasok, o sa handal may dumaan, nagtitrigger yun, nagre-record. So tumatagal kung kailan ma-override yung last, bago ma-override yung first recording mo. Sir, kung naka-motion detection yan, sir. So lahat ng kamera yan, na alimbawa apat na kamera, lahat yan motion detection? Oo, lahat yan motion detection. Pero later, pwede mo naman i-customize. Ah, customize. Di ba tinuro ko sa inyo na pwede ko naman gawin isang araw, yung kalahati ng portion hours na to is 24 hours. Yung portion na to, motion lang. Patutong dito, continuous na naman. Pwede kasi alimbawa, yung isang dalawang kamera sa labas. Let's say pinili ko yes. So sa ngayon lahat ng apat na camera na yan motion detection. Trigger siya ng motion. Okay. So, in-okay ko, tapos na. Kaya kung titingnan mo yan, walang nangyayaring, may karoon ng recording, yung pula. Mamamatay yan dahil walang gumagalaw dyan. Pero may certain delay ganyan yun. Kasi kung titingnan yan dito sa record, ayan, itong logo na green, naka-motion detection na po. Monday, mula alas 12 ng ating gabi hanggang alas 11:59. Motion detection lahat yan. Let's say, ang gusto ko, pag alis ko sa bahay, continuous recording na yan. Ayoko ng motion. Maalis ako ng bahay alas 6 ng umaga. Bumabalik ako from offices, mga nakakuwi ako, mga 8 o'clock na ng gabi. Kasi matraffic, mga ganun. So, mula dito sa alas 6 nito, hanggang 20, gagawin ko siyang continuous. Pero sisili ko, continuous. Mula dito sa 6, sa 6 na yan, i-highlight ko yung hanggang 8 p.m. ng gabi. Ibig sabihin yan, magre-record ang motion detection mula alas 8 ng gabi, doon lang mag-motion. Hindi na continuous kasi nasa bahay natin. So ilang beses ko na yung mga anak ko, hindi ako mag-aalala. Andiyan na ako sa bahay. Pag alis niya ng umaga, alas 6, continuous recording na yan. Para kahit wala ako, lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi, pwede kong reviewin kung may tao o may gumagaw o wala. O pwedeng ganyan. O pwede mo naman yung lahat din. Pwede mong i-copy, gusto mo sa lahat ng camera, hindi mo na iisa-isa na ganyan. Simply, ngayon nasa channel 1 ako, camera 1, di ba? So pwede mo siyang i-copy sa lahat ng nangalalog. Isang click lang, yung okay ko, in-apply ko, tingnan mo ngayon, punta ko ng camera 2. Ganun din, punta ko ng camera 4, ganun pa din. Let's say itong camera 3, hindi yung camera 3 ayoko, gusto ko itong motion detection lang yan. Baguhin mo ito, i-click itong motion, nakikita nyo nagkaroon ng highlight ng yellow paikot, parang editing. Dahil ang pinili ko motion, i-apply ko. Kung titingnan ninyo, doon lang sa camera 3 yun. Ang camera 1, 2 at 4 ko para parehas ng setting. 1, 2, 4. Pero yung camera 3, pansinan nyo kung pagpapa niya. Hindi na. Pwede nyo i-customize yan, depends sa requirements ninyo. O requirements sa client ninyo. Let's say, balik-lapin na ako ng motion-motion. Pwede i-copy ko na lang ito. Pagka kung mapakihirap talaga nyo, pwede naman i-copy niya sa lahat. No? Ano ang kikigit? Okay, apply. Kung
camera na ito, parang gumagalaw dyan sa part niya, mamamatay yung recording. Ang recording niya, itong parang kulay-kulay na yan. Pero as long na may nadi-detect sa movement, nagre-record dyan. Pag wala nang moving object dyan, maya-maya, mamamatay na yung recording niya. May ilang seconds? Eh? Mga 8 seconds, 10 seconds. Yeah, kita mo na nawala na. Record pa rin. Ayun yung nawala na. May delay tayo siya, mga almost 10 seconds. Bumalik na naman kasi nilapitan ko. Ganun din yun, ganun din yun. Pag lapit ko, mag-trigger siya. Ayan. Pag alis ko, mamamatay na yung recording lead niya. Pero may delay time. Yeah. Tingnan mo, wala na. Wala na, hindi na nakukus yung hard disk ko niyan. Okay. Dahil wala naman gumagalaw, sayang lang yung space ng hard disk ko, sa lip na mag-sisave pa yung para sa ganang mamaya. Baka may delay time, sir. Kaya baka bumalik. Kaysa maputol-putol ng... Hindi, marirecord naman yung portion-portion eh. Depende. Halimbawa, after 1 hour, saka bumalik. Another recording na naman yan. Misan sa isang araw, ang dami. Kaya nga, pag nagre-research ka, pag mag-playback ka, o lalo na kung magre-retrieve ka ng video coverage niya, dapat may tentative kang alam mo yung anong oras. Alam mo kung saan ang camera number. Di ba, naalala nyo na nagre-research tayo ng playback para ma-review mo muna. Playback mo, hanapin mo anong date nangyari. Saan camera malapit, mga anong oras. At least, meron kang reference. Kasi pagka-search mo ng isang, marami. Doon ka sa pinipira ko lapit, review mo, ito pala yung nangyari, ganung oras pala. O yun ngayon ang ikiklipping mo. Ikiklipping mo siya hanggang matapos yung incident. Para i-save mo sa USB. Dito yung on-screen display, dito yung camera name na sinasabi ko, pwede mong lipat-lipat. Pwede mong gawin na 12 hours lang siya, yung may PM, may PM. 12 hours ang format niya, apply mo lang. Image. Ito yung PT set o. Kasi ang PT set, may mga siniset na parameters yan. Mayroon mga database, may mga baud rate yan. Naka-default sa PT set yun, dapat magmamatch din sila. Bago mo siya control. Hindi siya plug and play. Image, dilitaw. Pero yung control, kahit na may control cable ka, may isi-setting ka pa rin sa communication. Tapos yung mga yun, may addressing din. Kung nilagay mo sa channel 1, ipupuntikin mo yung channel 1, dapat yung muna siya kukunik. Dahil yung channel 1 na yun, hindi set niya yung PT set ko. Motion detection, ito, kung pwede mo rin hindi lahat ng screen. Portion, pwede. Bawa, pinigil ko muna yan. Tapos gusto ko maglagay dito lang sa part na ito, ano yung bintana. Bintana ulit yan, saka dito yung main door. Yan lang, pag sa portion na ito, may gumalaw, walang recording na mangyayari. Pag yan, walang recording na mangyayari. Saan magpahangit yung image mo dito sa pula? Saka siya mag-trigger, pansinin ninyo. Yan. Oo, nagpula. Sabihin, nandidetect niya ako. Kahit sa part na yan. Dito ako, magpula rin yun. Ganun yan sa actual pag in-apply mo. Hindi lang buo. Hindi lang buo. Wala, dito ako, apply ko. Oh, walang recording na nangyayari. Hindi, gumalaw ko kanina. Ayan. Pagkamatay yan, gagalaw lang ako pag malapit sa may butanya dito. Meron na. Kasi nahagit ko yung portion na naka-activate yung motion detection. Pero para mas safe, doon pa na sa full screen. Yan mo na lang siya ng motion detection lahat ng angle. I-clear mo muna sa kung nakikita yung full. So, plan. May default, sir, ang full screen. May default, naka-full yung mga yan. Mm-hmm. Pero tinuturo ko lang sa inyo, para alam niyo, kung ba, may client kayo na
Record ng record yan, nilalaman ng error. Doon lang sa pinto ang gusto ko. Kung sino yung lalabas papasok, doon lang ito record, sino siya. Yung iba, may mga client kayo may encounter ng ganun requirements, alam niyo kung saan setting yung pupuntahan. Hello. Ito naman yung privacy. Let's say, ayaw makita yung number ng bahay ninyo. Hindi, ano ko yan. Hello? Yes, sir. Hello? Hello? Ay, automatic, sir. Kung mag-start ka na ako. Sino? Yung mga yung, sir, 26 minutes. Kuno na lang 26 minutes. Babalik siya naman. Yung may ito yung privacy. Let's say nakatutok sa number ng bahay niyo, nakikita yung address. Yung pa-privacy niyo para hindi na makita. Pati na apply ko yan. Pag sa recording yan, hindi yan nakikita. Yung nilagyan ko na yun. Pag may, nag-record yan, nakikita yun sa playback, yung isa lang para kung regular na pa-privacy. Hindi na yung ma-unlock, sir. Pag na-record niyo yung gano'n, naka-unlock, naka-privacy talaga siya. Hindi na ma-unlock. Hanggang apat ang pwede mong ano, depende sa laki ng gusto mo. Minsan multiple. Ang playback naman sir, ang dali lang, right click, playback. Meron din isang way, right click, menu, ito yung si playback, parehas din lalabas. May mili ka lang ng date, time, yung saan camera. Pag gusto mong mag-retrieve ng mga video dito, yung parang gunting, clipping, start, tapos stop. Pag in-start mo, tapos dyan, i-stop mo na. Pag exit mo, harapan ka na, si-save mo. Kailangan meron ang hotkeys ko doon dyan, dahil motion detection tayo. Sa mga movement na to, andun yung mga files na yan, may oras. Andun yung start niya, 59:01, 16:01. So, ibig sabihin, mga 2 minutes, almost 2 minutes ng movement. Ito naman, 6:01, hanggang mga 44, ilang seconds lang. 14 or 15 seconds lang ang record niya. Kaya nasa iyo kung isi-select mo lahat. Kaya re-reviewin mo muna yung kung ano yung video na gusto mo i-capture. Ang pag-camera name naman, ito yung camera name kung gusto mong baguhin. Kapalitan mo lang ang pangalan niya. Oh,
Kasi pag kinapin ko lahat yan, huwag na nagiging pangalan niya. Yung cameraman niya, yun, camera 1, main door. Kung pwede mong ilipat yan kung saan gusto ng position, di ba? Ilipat sa menu, camera, on-screen display. Ito yung camera na yun, pwede mong lagay dito. Ito yung date and time. Pwede siya sa sunod dito yung camera number. Camera name. Nag-apply ko yan, may ipatag niya. Dating sa video 1. Kaya na yung camera name mo, cam 1 main door. Ito yung date and time. Yun lang naman sa lang mara dyan. Yung pinaka... configuration na pinaka ma-importante. Okay na sir, pwede na tayong magkaroon ng start sa IP para mag-start tayo ng kable. Pero pagdating sa configuration, halos konti lang ang difference.